Ikakabit na namin to. Ayun, hopefully, tumagal. Pero kahit ganun pa rin, siyempre, MTRT user ako eh. Kahit na merong taga-MTRT dati na makapagsalita pa, wagas eh. Kumakamura daw sa YouTube channel ko, sagad. Nung kinumpronta ko naman, wala naman sinabi. Problema na naman. Masyado malaki yung clearance eh. Okay. Ang ingay na ito, pumaplak-plak. Nag-i-slap yung piston dun sa block. Kasi tingin ko kasi sobrang malaki na itong clearance eh. Ano yan? 55mm. Kasi medyo nahihiwagaan na ako dito eh. Although hindi naman talaga sobrang mahiwaga. Kasi may idea naman kung ano yung problema. Nakakailan na ako ng yan, na-encounter nyan. Panay 55mm. Kasi, eto. MTRT. Yung cast piston nya, doon nagkakaproblema eh. Nag-aaroon ng nag-i-slap yung piston. Meron ako napansin na maaaring dito yung problema. Kaya mabilis siya mag-slap, mabilis siya masira. Titingnan natin, ito stock piston to eh. Ito yung piston ng MTRT. Ang dami ko ng ganito. 55. Ang ganda pa naman, wala pang tama. Titingnan mo. Pero nag-iingay siya. Okay. Literal na siya nag-iingay. Nag-i-slap siya. Tawag na piston slap. Kasi ito sobrang laki ng clearance na ito. Pansin ko lang Kaya anong nangyayari sa kanya, parang may alog konti. Kasi niya nag-i-slap nga siya. Tapos itong piston pin pumapakat. Hindi ko alam kung sa pagkakagawa lang ng piston, yun sa casting lang niya. Pero ang dami ko na kasing na-encounter na ganito. Ito tulad nito sample. Tinanggal ko to. Pinalta na namin to. Ayun. Kanya, ano na naman? Pakat na naman to. O ito. Pakat na naman. Okay. Maganda naman yung medyo rich pa ng konti ito. Ayan. Pakat na naman, papalitan namin to. Ganun din, parehas din dito. Sa isa, ganun din yung na-encounter namin na puro ganun yung tunog. Makakalapa, kala mo nasira na yung connecting rod mo. Pero hindi yun. Ito lang yung problema, yung piston lang. Pumapakat yung piston pin dito sa piston mismo. Ayaw matanggal. Yan, pahirap nga tanggalin yan. Dapat kasi yan, mahuhugot mo ng mabilis yan. Kaya ito na ipapalit namin yan. Ito na ipapalit namin. Dapat ganito yan eh. Abis lang ito matanggal dapat. Bay, tulak mo nga ito. Yung pin, tulak mo lang. Ayun, ganun lang dapat siya tanggalin. Mabilis lang dapat yan, maluwag lang siya. Pero walang clearance na malaki. Kasi pag nagkaroon ng clearance naman yung piston dito sa piston pin, mag-iingay din yan. So ito, forge na to ng MTRT pa din. Siyempre, malaki tiwala natin dyan kasi na kasanayan na natin gamitin. Branded talaga siya. Ayun ko. Ito ka. Naka-forge na dome piston. Ito naman yung gagamitin namin. Kasi nagkabit na ako nito. Ayun, hanggang ngayon di naman naglolo ko. Okay naman siya, goods na. So mas maganda kung forge na piston yung gamit nyo pag ganitong nag-upgrade kayo. Kumpara dito sa casting na cast piston nya. Pero masarap kasi gamitin yung cast nya kasi wala ka masyadong naalala na maaaring pumutok, di ba? Maaaring yung sumabog. Kaya nga lang, lagi kong problema dito talaga. Eto, napansin nyo. Kung papansinin nyo, yung gap nito, saka ito,
mas malaki tong sakas. Mas malawak yung galaw niya doon sa connecting rod. Unlike dito, same na sa stock. Same na ng clearance sa stock yan. Mukha lang maliit ito kasi maitim. Pero parehas na ng ano yan, ng clearance. Mula dito sa kabila hanggang dito sa kanan na yan. Yung gap na dito kasi nakakabit yun, dito nakakapit yung connecting rod natin, dito siya nakaipit eh. Ayun. Tingin ko yun yung nagiging problema ng piston ng 55mm ng MTRT. Pero hindi rin eh, kasi may mga 59 na ganito rin naman kalawak, pero hindi naman nag-i-slap. Ito kaya ito nag-i-slap lang talaga, pumapakat. Hindi ko maintindihan kung bakit. Pumapakat itong piston pin dito sa piston mismo. May kakabit na namin to. Hopefully, tumagal. Pero kahit ganun pa rin, siyempre, MTRT user ako eh. Kahit na merong taga-MTRT dati na makapagsalita pa, wagas eh. Kumakamura daw sa YouTube channel ko, sagad. Nung kinumpronta ko naman, wala naman sinabi. Ito, MTRT user po kasi kami. Abay, kabit mo na to. May ano pala. Taho day muna, taho. Taho muna kami. Yan. Pero yung huling kinabit yung ganito, okay naman. Hindi naman nagloko pa. Yan na, nakakaipon na kami. MTRT, baka naman. Pero ito, pwede nyo itong sa MTRT pagkakaalam ko, pwede nyong i-swap to sa bago. Less yata ng 30%. Yun ang pagkakaalam ko. Pero ito, itinatabi ko kasi nga, sa swap ko yan. Sayang eh. Magkano less mo? 30%. O yun, 30% na less namin dito sa, sa forged piston. Ang ganda Antayin mo na lang ngayon kung kailan ka sasabog. Ang habang hindi yan. Sakto, clear off yan. Gagawin natin yan. May discarte dito sa na to. Kung ayan yung mag-tabas-tabas pa. Ayun, mag-a-add lang kayo ng gasket. Magdodoble kayo ng gasket. Yan, hindi na sasayad yan. Okay? Para doon sa mga gustong gumamit. Okay. Kasi mas prepare ko itong 55 kaysa sa 59. Medyo masakit sa 59 eh. Sakit sa bangs. Dito, kahit pa paano, pwede ka pang gumamit ng stock na pipe. Yun. Dito na lang, bubuin muna namin to. Aga-aga, ingay-ingay mo. Peace.